po. Thank you po sa lahat po ng mga nanood ng aking video. Sana nagustuhan po ninyo ang ating recipe for today. Thank you rin po pala sa mga nag-subscribe po sa aking channel. Sana makasama ko pa po kayo ng matagal sa aking YouTube journey. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po tayo. At huwag po natin kalimutan na i-turn on ang notification bell para sa gayon, sa mga next videos ko po, ma-notify po kayo. At pag-like na rin po tayo, mag-comment, at basahin po ang description box po natin sa ibaba. Ingat po kayong lagi, stay safe, at kita-kits po tayo sa ating next videos. Bye!